Anong gusto mo? Bakit kayo inom ng gamot? Kasi naubo ako eh. Wala kang ubo, parang samid lang yun. Ang kasi nang ginanan ko eh. Oh, hindi yan. Ayan na. Nag-uubo-ubuhan. Hindi ba? Water lang yan, water. Hindi. Ano pala? Opo. Hindi ba? Pero ako ng gamot eh. Hindi water therapy muna. Masama yung nagagamot palagi. Di ba? Ayun na nambo ako. Tingnan nambo ako. Ikaw, oo nga, umubo nga. O siya. O, ang galing mag-ubo. Ano mo na? Anong kukunin ko? Ang gamot kasi nambo ako ng ganun eh. O, tama na. Baka maging totoo yung ubo-ubuhan Di mo. ba? Akala ko ba mag-YouTube ka? Ano nangyari? Bakit napunta sa ubo? Di ba? Di ba? Di daw kailangan mo na ng gamot para maka-YouTube. Hindi, finish ka na uminom kanina. Sa morning lang yun. Tingma ito ano. Tingma ito oh. O, tama na. Okay na. Okay na, okay na. Huwag na mag-ubo-ubuhan. Okay na. O, Go! stop. Go! Anong gagawin ko? Gagano mo yun eh. Anong kukunin ko? Yun, ano eh, yung chihuahua na Yung chewable. Yes, yung chihuahua eh. Sige. Alam mo ka, ano eh, di ba? Ano? Para makaano? Makaalis yun ubo eh. Ganon? Yes! Yes! Tapos kainin mo na yung lugaw mo, ha? Yes! Okay. O, ito na yung chewable mo. O. Ano yung Gamot ba yan sa ubo? Yes. Yung chewable? Sipon. Okay, wait lang po. Sipon, tsaka si ubo. Okay. Diba? Gamot yan sa ubo tsaka sa sipon. Yes. Sino nagsabi? Sino nagsabi? Chihuahua. Si Wowo nagsabi? Yes. Sino nagsabi? Si Wowo. Iya ko. Say bye-bye muna.